Nguan na aldaw, kada aldaw na Biyernes, sa na itatampok ang espesyal na segment niya na barangay updates na ipipresentar sa niya na punong barangay niya na barangay Bagong Santa Clara na si Rudyard Pisimo. Ipapahayag, ipapaabot, ag ipapasabot niya na sa ang mga updates sa mga plano, programa, ag mga aktibidades niya na barangay Bagong Santa Clara ag iba pang barangay didi sa na Banwaan na buhi. Urog na adtong mga barangay na nagi-promote niya na good local governance para sa padagos na kauswagan niya na Banwaan na buhi. Mga ipatnod sa na daw na i-welcome ang maustik ag very bright na punong barangay Rudyard Pisimo. Diyos maray na aldaw po sa amin na mga nagising, ag nagiragag dili po sa programang Good Morning Buhi with Kagting. Ag syempre man po, welcome back po dili sa atin na programa, na segment dili po sa Good Morning Buhi, ang na Barangay Updates with Cap Rudyard Pesimo. Kumusta na po kamo nga amin sa nakaaging semana? Sa amin po na mga nag-celebrar niya sa kandang birthday nga na aldaw, ag ding nakaaging semana. Happy birthday po sa inyo nga amin. Sa nag-celebrar ng fiesta dyan po sa Barangay San Buenaventura. Happy fiesta po ulit sa inyo nga amin. Nabusog po akong baray. Ag sa amin man po na medyo namamanda dahil po siguro na udaan na sa kada mga payaba, kami po nakikiramay po sa inyo. Sa amin man pong ikakasal, mga ibubunyagan, nga amin po na kaugmahan, na graduation, happy graduation. Special shoutout po sa amin pong mga taga Santa Clara na nag-graduate ng pong taon na di. Out pa man lugod kamo po nga amin, mapakaray po ninyo, susunod pa po mga hakbang ninyo nga ni. Kumbaga, puun pa sa nani. Amo po, yung mga mag-board examen, mag-review ko po kamong tultol, yung amin man pong mga dire-diretso na mag-ianap ng trabaho, sana po di ko makalingaw mag-ayat ng tabang kay Inang Santa Clara de Asis. Amo po. So, welcome po sa atin na programa. Ngan po, pupunan ko po sa usad na unga. Ang nakaungaan amo po adi. Tay nga po tananggana ada Tribo Bagong Santa Clara. Adi pong nakaaging Maray Araga Sinarapan Festival na ika-17 taon na po nirang piopreser niya na Barangay San Buenaventura sa pamamayoy sa atin na payabang punong barangay ang maustik na lugar. Amo po na si Honorable Art Labadia ag sa kanyang makairibanan sa Sangguniang Barangay ang Sangguniang Kabataan. Gusto ko po mga ipatid, masungan mo na po ninyo, adi pong short video, yan ito pong actual na presentation. Tapos kina po, himay-himayin ta po, tayo nga po, amo ato na pinaluwas po naman, aguno po yung sikreto, tayo nga po, takita, amo pong pigbiyayaan ni Amang Diyos, through sa mata niya itong mga judges, nakita po ng gana. Di lang po kita nag-champion mga ipatid, pati po atong festival queen, amo po, amo pa nagat pong napiling festival queen po niya na Tribo Bagong Santa Clara. So sengan ta po mga ipatngod, sabay-sabay ta po ding sengan. Ana istorya nga na apon, mananangad sa Maray Naraga ag Sinarapan. Duwang importanteng bagay para sa San Buenaventura. Primero, pagtuga nga mayon volcano, nakabuhi yung mga tao aran sa atin, duminalagan sila papunta dito sa atin, na anak ni Raana Maray Naraga, ang pong pibagno tangwan Maraya. Pangadua, ana sa atin Banwaan Bistado sa buong Kinaban, kung sari ako Sinarapan, the smallest edible commercial fish in the world. Ladies and gentlemen, wala apon, tayo nga tadidi kita nagkatripon. Silnganta, senganta, panoorin natin. Let's watch. This competition is not a competition, but a narrative of common causes. Senganta, alin sa Tribo Bagong Santa Clara, ang istorya na sa pinapayabang San Buenaventura, Maray Araga, Sinarapan Festival, upakanta, Tribo Bagong Santa Clara.
Yan, uro pa ka daw po kita. Mauyay po. Latod ko pa na sa iyo mga komento ngawan mismo, tapos magsimbag po ako sa iyo mga komento. Kung ano po masasabi ninyo itong pasali po niya na tribo Bagong Santa Clara. Pero po kina-explicar ta po itong pinag-agyan pong proseso niyan to, ano po yung mga sekreto sa likod po niya din produksyon na pong adi, ang ano po ang mga plano sa mag-abuton pang panahon sa agbay mo na pong pagkatapos po yan ng agbay pong mga parang sa atin yan na programa. Welcome back po sa atin na programang Barangay Updates with Cap Rujard Pese. Dili po sa programang Good Morning Buhi with Kagting. Wan po mga ipatngod, sa buong pakumbabaan ng beet, pero grabe po nag-uumapaw pong kaugmahan. Ang nabuo pong komunidad niya na Bagong Santa Clara nag-celebrar po niya na historic na achievement na naman po niya na sa atin pong barangay. Ay nga po, dahil ang tribo Bagong Santa Clara, isiman po ninyo ang mga naging champion sa ika-17 Maray Araga Sinarapan Festival, Inter-Barangay Street Dance Competition na pigibo po dyan sa Pamuntugan Park in connection po niya na kapiestahan po niya San Buenaventura. Mga ipatgod, adi pong presentasyon na di, sasabihin ka pong hindi po adi mabubuo kung hindi adi pinagtarabang-tabangan ng mga tao. Tama po ako, importante ako leader, pero useless po ang leader kung uda po, number one, uda po vision, ang leader. Number two, hindi i-share ang vision na anya na mga kaibanan. Amo po, sa arya di pong level ng competition, ako po ang duwang staff, amo po, piba nung artistic staff, tsaka production staff. Sa artistic staff, nagipasalamat po kita ning grabe, amo po, dili sa pag-ipatngod na mga malaurustik na mga choreographers. Number one po, ang lead choreographer po, si Jay Arroyo. Shout out po kay Jay na ano sa kanya pong vision, pigsuportahan ta, magpun sa kapurpinunan. Paano may papasali, ano sa kanyang vision. Kay panan po kaya, pag ako vision, anak choreographer, bilang kita uwi na choreographer, pag uda pa suporta, niya executive producer, di po ang magigibo. Amo po. Number two, ano sa kanyang ipatgod, ano sa kanyang kuya, si Kuya Joar, kuya ng lahat. Po, na malaustik, na munaan, nagigibo niya nga amin ng mga mauyay, na mga pasaligoy ng panahon. Ano gusto kay Kuya Joar kasi talagang nag-discover niya yung mga talento ng mga buhay nun. Po, from the grassroots. One, po yung artistic staff. Siyempre, dyan kita to advise no, bilang executive producer and artistic director. Pero po, sa sunod po, ang production staff, importante ang maustik na production staff. Magigibo niya na sa imong costume. So, pasalamat po kita sa amin na nagtirabang-tabang po sa pag-ibig itong costume, sa set, amo po, na moving set, ato pong kanrodakong bahay ko po, amo po, nasabot ko nga rin, hindi itutugot, pero moving set po ato, ibig sabihin nag-i-ironiya. Ato pong mga backdrop na nagipakita niya itong Mount Asog, tapos sa likod, ato pong message ta po about the Love the Philippines Department of Tourism tsaka po yung Maray Araga Sinarapan Festival. Tapos po yung amin pong nagtarabang-tabang sa pagkonstruhir, amo po, yung amin pang mga kaipuanan, sa amin po na nagipakaraon sa amin, Guru Gabi, na BHW, sa nag-asigurar po niya na sa amin na security, lalong-lalo na po na sa tabang po niya ng mga barangay tano, doon tang BTS, nga amin pong mga magurang, ngamin po mga magurang na nag-iintindi po amo sa Gurugabi hanggang Palawod, hanggang mapipitaon pa na mulan po talaga sila dahil isip po nila na tultul ading obheto ta. Na baka lang ading competition kung hindi nagigibo po kita ng culture, amo asal po yung narrative po iya. Yan ang history and ading pong pundasyon niya na San Buenaventura. Amo po na Santa pong Brother Barangay. And siyempre po mga ipatgod ba kailang mga magurang, kundi yung aming nakapamilya, kapitbahay, mga barkada, na pirming didi nagkakateripon, nagitabang-tabang, pagpun sa pinakaagin, na nagipurot hanggang sa pinakagurang na nagitabang. Pero ang pinaka-importante pong gusto kong pasalamatan, adi pong 30 mga agin na amo pong nag-perform.
amo po ng mga performing artists. Kahoroben pa po nilang maray. 16 na mga lalaki ag 14 mga babayi na tayo nga po tapi pasalamatan ta sira. Grabe po ano sa kandang number 1, disiplina. Amo, pisunod baya kita dahil hindi po ito magigibo kung pirming laringgaw. Amo po. Pero hindi ta paglingawan ng mga aginadi eh. So, anong ibig sabihin? Kung mga aginpuaan, naturalmente, agkuan yaman-yaman. Pero pag oras na po ning trabaho, ning choreography, muna na po ang disiplina, syempre po, very intense nga ni, lalong-lalo na rin sa ating mga choreographers, na very intense man. So, kay panan po talagang hulmahan ading mga aginadi sa steps, sa choreography, sa execution. Ang hard work po nila, kitang-kita taman po. Amo po. Facial expression, emotion, amo po. And di ta po paglingawan, tandaan po ninyo, nagkataon lang na eda po nguwan klase. Pero isipin po ninyo na sakripisyo ng mga agina, imbis na magparayaman sa nasirang ML sa bagay nila, magparaseng sa YouTube, o kung ano-ano pa man, talagang pisakripisyo nila na sa kandang oras, magpuon, apon, hanggang gabi, ngani po. Lalo na po pag nagiuran na. Siyempre po, Santa Clara Nuan, talaga pong dako kami lugar na, ako covered court. Kadaklan man po, sa buong poblasyon, na covered courts. Sari po kami nagidaralagan. Adto po sa akin pong alma mater sa Buhit North Central School. Tangani makapractice ba sa ngadto. Amalawag mapanganin niya, anta, minsan nagkakasarabayan pa kami niya na San Pedro Contingent, taas si Raman, sa Buhit Central School, nag-practice. Kaya, saan pa po na gusto ko tapong sabihin? Daling mga aginadi, amo po, baga lang po kaya sila didi para lang just to have fun, no? Just to have to be trained, no, in the field of arts. Ano po kaya long-term tading programa? Mga ipatgod ko na po iheras sa inyo. Ang pangarap na po kaya diri sa Santa Clara, magkago po the very first community theater diri po sa Banwaan. Ano ta po niyan, bagong Santa Clara Theater and Dance Company. Na di po aaginta na in cooperation with the Cultural Center of the Philippines Extension Program or Extension Services. Tangani pong maayos ta, maasikaso ta, adi pong usad na naman na bagong historic na naman na pagbabago sa satan pong barangay. Dahil na-prove ta po na pag pinagtarabang-tabangan, amo po, dati man po, baga di man po kita nang gagana sa mga arignya, di ano po, muan po, dahil nakita na yung mga tao na kaya palan, basta talagang asikason, ayuson. Kaya po, sa tabang po niya nasanggo niya ang barangay. Na hindi ko na pag-usad-usad nga aming pong mga kagawad na nagisuporta, wholeheartedly, no? Usad na boses talaga nagkaka-usad, ang mga sanggo niyang kabataan. Ang namin pong appointed personnel niya na barangay, na eda po talaga sawa o gurugabi sa pagtabang. Kaya adi po mga ipatgod kung uungan yung una na sekreto ta, adi pag matita, baka man di sekreto lang for Santa Clara, maski sa man ng barangay, arnya di. Nagkataon lang gayud, mas pusog, po, na vision niya na Santa Clara, niya rin nakaaging competition. Kaya po kita po gid pinagana. Ako po kita agbay na patarataran to sa mga judges. Sa totoo lang mga ipatgod, pinerviews ako niyan to, pakakita ko niyan to mga judges. Isiman po baga niyo, Vice President ako niya na UNEP. Number 1 pong, kung baga karibal niya sa Iriga City, Yusan. One, ato po sa tulong judges, duwa po itong Yusan. And I'm just so happy because nakita po talaga nila ang nakaustikan, po, niya na tribo bago Santa Clara. In fact, para po i-reveal ko sa inyo na naisanta po, rank 1 po tribo bagong Santa Clara sa street dance, ibig sabihin atong pagparada sa buong poblasyon. Syempre rank 1 man ato po mismo sa showdown. Ato mismong special presentation ato po sa tubangan niya Pamuntugan Park. Isip po ninyo kung pira na score ta, grade ta po, alin po din sa judges, no? We garnered an average score of 96.75%. That's a whopping score. Hindi po basta-basta nakukuko. Po, and tayo nga po, na po, sad pa po siguro sa sekreto, maliban sa hard work, discipline, determination, and the community spirit, atong we work as one. Po yung sa likod niya din nga nangyari. Atong actual na performance, ako mismo nagsasabi na baka iya perfect for me. Po, atong
itong buong performances. However, ano nakaka-capture po sa atin ng mga judges na pera sila sa atin, number one, yung narrative, yung istorya. Malalinaw niya na istorya. Magpun sa Act 1, Act 2, and Act 3. Actually, ako pa to, epilogue. And then, number 2, yung emosyon po niya itong mga agin, mati po nira. Hindi pa ako nagipot na Kami po ito sa stage dahil iba po yung dating yung sound system ito sa stage. Talagang bagong-bang bass. Salamat po sa sound system. Talagang mati mo talaga. Baga talaga nagisabog ang yung volcano. Amo po, nagidaragan. Yung pag-agrangay, yung mga nakabuhi, alin na to sa albay, na nag-iiribi, pag-anap nila yung marayaraga. And then bigla nag-smile sila, isiniyo yung mga judges, kitang-kita ko ito, nagiluha sila, sa papasmile na sila in the end. And ngamin po nagisarang, mararagman po ninyo sa video, instantaneous po, rapture, niya na applause. Isiniyo, pag kayo nag-iupak, ako ang duwa piba nung, out of respect o courtesy, bakit man lang pero ako pa riyan, courtesy applause atong mag-upak nga kita, courtesy applausean. Pero itong out of their own free will, nagisabog yun sa kanyang kandang damdamin, urupakan uriyawan po yung mga tao. Kaya, yung sa akin na pagmati na pinirduce ako, nakinga ko agbay, although isita po nakadakot po mga maustik, tayo nga po. Saludo po ako sa ngamin pong mga choreographers, trainers, nga iba po mga contingents. Dahil naugma kong maray. Tayo nga, dahil malaustik po niya rin mga choreographers sa di. Hindi ko pwedeng angkanin, pero nag-agiman po sila kay Manoy Rujard ni Rainda Paz. Pero I am just so proud. Kasi ading mga tao nga di talaga, ngamin pong mga choreographers mo dili sa buhi, naugma po kita niya sa kadang growth and development of their choreographic skills. One po. And then, nagkago po yung festival queen na yung naglaban-laban ulit. Special mention ko kay Angela Ricafranca na amo pong festival queen. Na I said, dapat regally ka, hindi ka magay ka, dapat you have to be a regal queen. Tani ka manggana. And we are just so happy na tinaupo, unanimous na naman po ang mga judges to give the nod to the best festival queen sa Tribo Bago Santa Clara. Mga ipatngod, adi po nga minadi, pinidikarta po kisay sa duwang mga tao. Number one po, sa ngamin pong mga tao na mga taga Bagong Santa Clara. Pindedikar po naman na sa people of Bagong Santa Clara. Dahil, sabi ta po nga ni Adi, inspirasyon naman po kamo. Tanganing maging proud po kita niya sa atin pong barangay. Na adi pong achievement sana ma-inspirar kamo na magkaurusad na po kita. Hindi mo man talaga mapiplease nga amin. Po. Pero sana po ma-inspirar na namin na magkaurusad na po talaga para sa tunay na pagbabago sa barangay. Hindi man po an instant na pagbabago. Bago po an instant noodles. It's a process. Pero luway-luway ta po ang napigibo. And sana po mag-strive po kita ng excellence sa na pigibo. Sa amin pong pigibo ta. And finally, pinidikar ta po sa atin na patrona, sa atin na payaba, Inang Santa Clara de Assis. Dahil iya po talaga na nagibasbas niya rin sa kanyang intercession, kaya ta po nagigibo. Mga ipatngod, amo po na istorya niya di pong sa atin na naging achievement. Na nagago po kita rin champion, uwi na panahon kitang udaar niya rin sa atin na barangay, agad pong festival queen na bonus para sa atin. Gusto naman pong i-congratulate ang napigdeklara pong first runner-up. Ana San Pedro contingent. Sa pamamayuman po niya sa tanapayawang punong barangay na si punong barangay Godofredo Agravante. And syempre kaibanan sa kanyang maustik na choreographer si Sir Arnold Zabalia. And syempre man po gusto tang i-congratulate ana San Roque. Sila po ang napigdeklarang second runner-up. Sa pamamayuman po yan sa atin pong punong barangay na si Honorable Clarissa Susan Realovit. Po, sa tabang man po niya sa kandang malaustik na choreographer, na po iba ko din si Kuya Joe R. Arroyo. Po. So sa ngamin pong mga nanggana, sa ngamin po nagpartisipar, ngamin po kita gana. Finally, mga ipatngod, katulad po niya na istorya niya na San Buenaventura, Santa Clara, pariuman po ang sabay na tinugdas, dito po sa Banuanta. Actually, si San Buenaventura, pig bless yan ni San Francisco de Assis. Kaya po, dahil ako ilang niya itong agin pa kaya naging maray. Si Santa Clara de Assis man po, iya lang na parehong santo na aparya na apelido nga ni de Assis na parisirang sa Assisi.
usad man po adi sa na may isa ta na istorya sa pag-abot po niya na fiesta ni Santa Clara sa August 11. Amo po. So one po, thank you very much sa namin po nagsuporta. Pwede pong masungan ninyo na video nga di, pwede pong ninyo makita yung mga pictures, available po sa atin na social media. Finally po mga ipatngod, idiretso ko na po, mananagad naman sa parumurumta sa amin pong mga barangay didi po sa atin na Banwaan na Buhi. Tagbagyo na po. Ulitan ko po tagbagyo na po. Ano pong ibig sabihin niyan? Baka po usad na bagay na sa atin na ikinaugma. Pangajitan na sana irayuan sa atin. Although nakikita ta didingwan sa atin na monitor na agko na mumuong bagyo sa parting Visayas and mag-abot na panahon na magkakagudawang bagyo papabitngaan kita sana po hindi madagos. Ano pa na para marumta? Mga ipatngod kung mga punong barangay, kapwa ko punong barangay, ag namin po na mga servidor niya publiko. Lalo na sa barangay level. Dua po sa atin pong asikaso. Number 1 po, yung sa atin na BDRRMC. Mag-irero na po kita, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee. Ngamin po kita, mag-irero na, ning kita na ngamin na mga pirming problema sa pagbaha, lalo na yung mga kanal, yung mga risky areas, po, kung ako po ning soil erosion na pwedeng dyan sa inyong barangay, yung mga arani po sa lawod o ako po ning body of water, katulad naman din sa Tabaw, kitanta na po kung ako kay paning evacuation, kung mag-abot na panahon. Kay pa po pag-adalan, maray tangwan ta na po aning implementar, ngan po sa atin na termino. Ang number 2 po, yung sa atin pong barangay incident command system. Nasa out pa man lugod, implementar na po sa mga barangay, at nangani pong hindi na po nagiduwa-duwa o nung gigibuhon, mas maray nang sa puon pa sana, isita na, sa atin mga rolyo, ang sa atin mga responsibilities. Agbay na lang parang mga ipatngod para po sa inyong pagkaintindi. Sa BDRRMC, importante, number 1, risk assessment and planning. Ang parang po kayo na dapat i-assess na mga risk assessment and magplano. Number 2, preparedness. Kaya po nan, preparado, ang mga trainings, ang drills, and public awareness. And pangatulo po, response. Immediately, dapat ang po kita immobilize ng mga resources, mairon ta ngamin ang mga coordinating efforts ngamin po. And number 4 po, recovery. Pagkatapos po niya pag-release niya na bagyo, ono pa man ng mga problema. And then, ato po sa incident command system, sa ato na incident commander, isiman po niya ng kami na po ng barangay kung ano pong dapat gibuhon. I-print na po niyo na mapa niya na sa inyong pong barangay. Pinagturuan po kadanyaan, sari po ibabarutang ng amin na mga kaipuanan, yung base, yung camp, yung amin. And lalong-lalo na yung command staff, sana po ning mag-irero na kita. PIO, safety officer, tsaka yung liaison officer. And finally, mga ipatngod, adi pong mga pigibo naman, po, ning hindi pa rin magiging successful kung hindi po sa inyo, hindi po kayo mag-cooperar. So, sa out pa man lugod, sa pagtatapos po yung programa tangwan na semana nga di, ning napurtantaan na pinaka-importanting lesson is po niyo unity. Unity doesn't even mean na dapat uniformity, puro pareho kita pag-isip. Pero man magkaagko diskusyon, disagreements, pero ang pirming ultimate goal is unity. Unong ikararay niya sa atin na barangay, unong ikararay niya sa atin na banwaan. Diyos mabalos po sa inyo nga amin, and nga amin pong mga parumurum ko pirmi, amo na po na parumurum ko, pagpauli mo po kina, o maski dyan na sa bahay ninyo, bago maturog kina, di paglingawan, kagasan si mama, kagasan si papa, agsabihan, I love you. Diyos mabalos po sa inyo nga.